Hello, hello, hello sa lahat ng ating mga momshies, popshies at mga anakshies. Eto na naman po si Momshi G and welcome to my channel. And for today's vlog, bibigyan ko po ng kaunting hot seat ang aking special guest, none other than ang tsuktsakera ng social climber, Miss Brenda Mage. Hi! Hi, Miss Brenda Mage. Ano yun? Ano yun? Hello po. Ay, ano ba yun? Hi, hello. Ang ganda ng ano yun. AKA Brian Roy Tagaraw. Talaga Alvin. Magkakaroon tayo ng pasto kung saan ang mga sasagutin. Kung saan dito talaga sa kotse na malug-alog. Oo. Hindi kasi kanina medyo nag-traffic tayo, no? So, Imposible naman mag-traffic tayo ng 10 minutes. magkakaroon tayo ng fast talk. Tapos may mga tanong ako sa'yo na ang isasagot mo ay ang mga social climber. Okay. Oo. Whether nandito sa Manila or nasa hasaan. Ha? Hala. Ayan. So, good luck. Natatakot si Bakang. Bakit naman? Alam ko nang ano dyan. Basta wala akong ano, pagbala kay Bash nyo ako. Hindi, ito naman ay personal opinion niya, ha? Kasi more than anything else or kahit sino man sa amin, ikaw mas nakakakilala sa bawat isa. Kasi kami Mula ito, Oo. Ba't kinakabahan ka? Parang alam mo na itong mga tanungan, nagalaw mo to, no? construction dyan. Okay, so meron tayong tatlong category. Merong easy, medium, at saka hard. Ano medium? Yung medyo hard lang, ganun. Easy. Medium, tsaka hard. Go. Okay, simulan natin. Para sa Ano ito? Lahat isasagot ko mga social climber. basta social climber. Okay, go. Okay, for easy question, una, magbigay ng tatlong social climber na isasama mo sa US tour. Social climber. Oo, sino sa social climber? Social climber nga. Sabi mo kasi, kada tanong mo, isasagot ko social climber. Ay, ibang logic question yun. Okay, sino sa sinong tatlong social climber ang gusto mong isama ko sakali? Una akong isasama, siguro kailangan ko ng kainuman, so si Diva. Diva, okay. Pangalawa is kailangan ko ng PA, so si Bakang. Medyo alog-alog yung... Pangatlo is kailangan ko ng to entertain someone pag hindi ko kaya, so si Melmar. Silang tatlo lang. Okay. So tatlo sila. yung babay. Maiwan daw si Oyong. Airport lang O yung muna. kasi para feeling ko ma-upload kami, hindi pa pasa sa embassy. Si Lyra naman, isa pa, bobo rin. So parang di mapakinabangan, ganon. Ewan ko kay Bakang, pero pwede naman siya ilagay sa maleta, PA naman siya. Okay, kaninong mukha ang gusto mong makapalitan for one day? Ewan ko, wala no. Isang araw lang. Si Oyong. Bakit ba? Gusto ko maramdaman paano maging pangit naman. Charot lang. Si Oyong kasi very charming siya at ang dami nagmamahal sa kanya. Sa true. Oo, very envy. Okay. Ito, alam mo rin to kasi ikaw, bihira mo to gawin. Pero sino sa tingin mo, magbigay ng tatlong social climber na tamad maligo? Parang, ay! Ano yun? Tamad maligo. Unang-una, brand damage. Mia Vlog. Wow! Oo, kung alam niyo lang, hindi masyado naliligo si Mia kasi super linis naman din niya. Minsan lang siya maligo, lalo pag sa bahay kami. Akala niyo lang naligo siya lagi. Pero hindi maalata kasi nga malinis naman siya. So parang confident siguro siya. Pangalawa is siyempre si Gwen Lamiglawas. Ayun, nagkabuni na lahat ng ulo, hindi pa rin naliligo. Pangatlo, si Althea. Talaga? Kasi mahirap yung lugar nila, walang tubig, so nagtitipid. Malamig na malamig. Si Uyong araw-araw naliligo, hindi lang halata. Kayo nang musga. Okay, kung sakali naman na... Paabol pala, Maria ng Bisyosa, isa pa yung magbigay ka naman ng 5 social climber na sakasakala ay sasama mo sa gagawin mong pelikula. Tapos ano yung magiging role nila? Yan. Una-una si Mariana, Mia Kaloka. Anong role? Kasi role niya, bouncer. Bagay sa katawan. Parang tag nito. Siya yung beachy. Kita naman totoo naman talaga sa totoong buhay. Beach naman talaga siya. So, she doesn't need to act. Pero magaling siyang umarte. Pangalawa is kailangan ko ng mga sisters na mga
chismosa at mga ulol sa grupo. Sila Steffi Su. Ayan, Tapos, wag na si Uyong kasi redundant na. Andun yung Steffi Su. Pangit naman. Kailangan ko ng isang, yung kawawain namin sa grupo, si Bakang, kasi hindi siya marunong umakting. So siya yung parang tanga-tanga sa grupo. Kasi mga susi-susi. Siyempre ako yung pinakamayaman kunwari sa grupo, pinakamatalino, So may tatlo 8 girls kami, ganon. May tatlo ka ng karakter. Oo, Sino? tapos si Jigjag kasi Bobo Umarte, wag yun. Si Diva kasi Bichi din yun. Parang dalawa silang sister ni ni Mia Mia, mga buhaya sister. Tapos isama ko rin si Melmar kasi kunwari kambal kami. Tapos kambal kami ni Melmar, tapos kambal din si Mia Mia tsaka si si Diva, tapos magkakapalit kami ng anyo. Tapos isama na natin kung meron pa yung pang-anim, nanay namin si Didong na nabuntis ng maligno, nagipagtalik sa Diablo. Ayan. So yun yung 5. Ako sakala ano magiging title ng pelikula? Huwag kang astang maganda kung kamukha kita. Hashtag pangit kayo. may sarili pang pa-hashtag. Oo. Okay. May tagline. Last question for EC. Okay, kung ikaw ang presidente, sino ang gagawin mong vice president? Wala. Ng TODA. Tricycle. Hindi, kung ikaw magiging presidente, sinong gusto mong gawing president? Vice president. Siguro si Rhea Tilingera. Babae para to control the debts. Charot lang. Magaling siya mamawak ng pera, tsaka gusto ko iba naman, babae naman kasi bakla na yung president. Tapos babae yung Okay, now dako naman tayo para sa ating mga medium question. Ito medyo moderate daw, sabi niya. moderate ba? Easy moderate, tsaka Okay. moderate so. Okay, ito na yung ating moderate question. Okay, unang question. Sino-sinong social climber ang malakas kumain? Unang-una, At malakas uminom. malakas kumain, Melmar, Diva, Mia Vlog, Ay, wala tayo. Mga lamig lawas. Sino pa? Ayun lang sila. Sa malakas uminom. Malakas uminom, Didong, si Diva, Jigjag tsaka Melmar, baliw sila malasing. Mga war freak. Hindi sila malakas uminom, madali sila. Hindi ko alam, basta feeling ko sila kasi hindi naman malakas uminom si Jigjag. Malakas si Jigjag depende sa mood. Oo. Pag Si Melmar naman, zombie pag nalasing. pa-zombie. Okay. Kung sakasakaling magkakaroon ka ng pagkakataon ulit na one day na magkaroon ng makakapalitang pamilya, kanino yung gusto mo? Sa akin, parang mga poor naman lahat ng pamilya nila. Charot lang. Paano bang pamilya? Yung family. Kunyari one day doon ka. Siguro kay Mia. Kasi gusto ko maka-experience ng ng tag nito, mayamang parents at saka malay mo mapunta ako ng US. May visa ka agad. Oo. Agad-agad. Para feeling ko makapagtapos din ako ng pag-aaral, ganun. Kasi ang poor naman ng pamilya namin lahat. Oo. Lalo na sa amin ni Bakang, poor talaga. Kanya Mia na lang kasi, wala problema. Oo. Green card ka agad. Okay. 3 social climber na burara. Lahat man yata. Pinakaburara, burara lang. Oo. Burara. Una, Marian Ambisyosa. Nakita mo kasi, Nakita ko kasi sa kwarto niya. nasaksihan mo yung kwarto niya. Nakita ko ang putang ina. Oo, parang kulungan ng baboy. Pangalawa, ako, burara ako sa sarili ko, pero pag in Hindi, general, yung 3 lang, maliban sa'yo, hindi ka kasama. burara. Si Lyra sa paano ba burara, boy? Burara, yung parang kalat sa gamit, gano'n. Hindi. O yung Lyra, hindi nagsasauli kung saan yung mga damit nila. Kung saan yung nila yung hindi sila burara. Paano ba burara? Kasi sa bahay naman kasi lahat kami burara eh. Kita mo naman. Ay, mahirap mag-recognize na. Careless kasi si Lyra kasi cellphone nawala, nahulog sa kuwan. Ayan, yung ganyan Oo, yan. oo. Yung mga Tapos, ganyan. Nawawala na. Tapos yung kasi yung panty niya lagi nahuhuli ko doon sa Feeling ko sa kanya yung panting mabaho na pero hindi sa kanya daw yun. Yung may lining. Meron kaming panty doon na kulay pula na may butas na laging nandun lagi nakapatong sa mamatay. 2 beses ko siyang nakita, nilabhan ko, nilagay ko sa labahan. Kinabukasan umaga,
andun na ulit sa nilagayan, tapos parang kakahubad lang din. Same kung paano siya nakita, doon lang din. Tapos ngayon, pangatlo nakita namin, pang-apat na araw, nandun lang din siya. Pero kinukuha namin yun na nawala na lang siya nung isang araw kasi tinapon na ni Milmar sa basurahan. Hala. Hindi namin alam kung may maligno ba. Same lang kung saan siya nakapatong doon sa may labahan. Pabalik-balik lang. Pabalik-balik, parang sino gumagamit? Tas walang may-ari kasi never kami nagsuot ng pulang panty. Hala, ang misteryosong panty. Sobra as in. Sa akin picture ipopost ko yun. Kasi inantay ko baka magpakita ulit eh. Hala. Oo, hindi ko maano kung Nilabutan naman ako. as in ako talaga. Bakit nandito na naman yung panty? Kaya na ba talaga itong panty? Walang umamin. Nilagay ko siya sa labahan. Nilabahan namin, naglaba kami. Kinabukasan, andun ulit siya. Kung paano siya yung kakahubad lang. Sabi ko, kanino kaya to? Hala. As in, kanino kaya yung pulang panty na Hindi yun? kaya sa trupa yan? Yun ang baka. Ayun. Eto na. Magbigay ng 5 social climber na kilala mong galante pagdating sa lalaki. Pagdating sa lalaki. Galang. Wala, mga buraot silang lahat. Oo. Lalo na pag nalaman lang andyan ako, magtatago silang lahat. Yung ano, yung... Lyra, kasi lagi nila kasi simula nung may supply, may contact siya doon sa probinsya. Pag may gusto siya, tas wala siyang pera, ibibigay niya sa akin. Una pala si Macrod. Siya kasi ang source ng Si lalaki Macrod, dun yung... sa playa. Yung yung panot ano na, niya sa yung ano? kalbo. Si Macrod. Si Doktor. Oo. Tapos si Mia. Lahat ng mga nasubo niya binibigay niya sa akin. Oo. Lahat ng contact niya, lahat na natikman ko lahat sa subdivision sa kanila. Oo. 'Di ba trupa? Ay hindi. Hindi, ang witness sila. Kasi kilala ng mga trupa. Oo. Pinapakilala ng trupa Wala sa'yo akong sinabing trupa. Oo, pinapakilala. Basta sila lahat sila. Okay, sino pa? Isa na lang. Kahit Ilan ba? tatlo. Ito na yun sila. Si Lyra, si Macrod, sa si Mia. Ay, ayan, tatlo sila. Okay, speaking of mga boys, kung sakasakali na ikaw ay isang tunay na lalaki, sino sa mga social climber ang jojowain mo? Kadiri. Sino ang jojowain mo? Ayaw kay Lyra kasi di marunong sumubo. Natanggal yung pustiso. Si Oyong naman di marunong makipaglipsol eh. Si Bakang naman tinanggihan ng lalaki kasi ang dumi ng singit. Si Melmar naman namimilit mamuet. Aray ko. Si Alvin Babanha naman ang liit ng junjun. Ang dumi parang kikiam na mauling. Uy, grabe, binagay lang sa kulay. Si Gwen naman baldado yung nota. Aray ko. Diba? Si Didong. Didong naman, si Didong ang dumi. Ang dumi. Si Diva isa lang itlog. Aray ko. Sino ba? Si Macrod Dax pero panot. Aray ko. Si Ansing siguro, feeling ko. Si Ansing. Kasi si Ansing napakaso, parang lutong-luto sa pink mo kang babae. Oo. Feeling ko si Ansing kahit Aray ko. kahit laban mo yun sa kung saan-saan. Pwede siya. Pwede siya sa Survivor. Aray ko.